Na-shoot yung binti ko kasi marupok na yung kawayan, parang si Imboy. Marupok. Boring ang aking buhay. Mga kasinag, isang magandang hapon po. Papunta na naman po tayo sa kulungan ng ating baboy kasi oras na naman po ng pagpapakain sa kanila. Kauuwi ko pa lang po galing sa proper kasi may rabos kami doon sa hapag. Nahapunan kami, inabot kami ng hapon. Kaya ayan, magpapakain naman tayo ng baboy. Kumakain ang mga anak ni Star, mga kasinag. Maubos na nila yung pre-starter na binigay ko. Nakasunod yung ating mga alagang pabo at bingala. Pero binigyan ko na sila ng pagkain kanina din sa bahay. Kaso palagi talaga silang nakasunod. Pasensya na po kayo mga kasinag kasi dito lang po talaga umiikot ang buhay ko. Dito lang sa bahay, dito sa babuyan. Tapos makakaalis lang ako sa bahay kapag may mga gagawin sa barangay. Tulad kanina meron po kaming rabos kaya nakaalis ako. Tapos pag may seminar minsan, yun lang yung oras na nakakaalis ako dito sa bahay. Pero halos araw-araw talaga mga kasinag, nandito lang po ako sa bahay. Dito lang umiikot ang buhay ko. Kaya pasensya na po kayo mga kasinag kung boring ang ating vlog at boring ang aking buhay. Kasi ito lang po talaga yung maipapakita ko sa inyo kasi hindi naman po ako nakakaalis dito sa amin. Yun lang, kapag pumupunta kami sa dagat, dun lang po kayo makakakita ng ibang view. Kasi kadalasan nga po, halos araw-araw, ito lang po yung mga ginagawa ko dito sa amin. Paggising sa umaga, mag-aasikaso ng mga anak, magpapakain ng baboy, maglilinis, maglalaba. Yun lang po ang mga ginagawa ko kaya pasensya na po kayo kung wala akong ibang maipakita sa inyo ngayon. Hayaan nyo po. Susunod, maghahanap po tayo ng ibang pwede nating mai-content kapag wala po akong mga gagawin sa bahay. Sa ngayon po, ito lang po muna kasi sobrang ulan din po. Hindi ko na sila pinaliguan mga kasinag kasi hapon na. Malamig din ang panahon. Mamaya magagatong na naman ulit tayo para hindi sila lamigin. Ayan, kumakain-kain na rin po sila. Ilang araw na lang mga kasinag, iwawalay na yan, kaya makakalungkot. Ang matitira na lang naman sa akin ay ang dalawang inahin at ang barako. Yung isa pong yun mga kasinag, anak yun ni Opay, yung medyo payat kasi pilay yan, hindi pa siya nakaka-recover. Kaya isinama ko muna sa mga anak ni Star para ganahan siyang kumain. Uwi na po tayo mga kasinag, dahan-dahan lang tayo kasi kagabi naputol yung tulay yung kawayan. Na-shoot yung binti ko kasi marupok na yung kawayan, parang si Imboy. Marupok. Tara, uwi na tayo mga kasinag. Shout out kay Imboy. Uwi na tayo mga kasinag. Ayan si Bunsoy at ayun yung ating kambing. Ayan, pinalabas muna namin kasi gutom na, ayaw naman kumain ng mga kinuha lang namin na dahon. Mas gusto nila yung sila yung kumukuha ng pagkain nila.
Paano po yan mga kasinag? Hanggang dito na lang po muna ang ating video ngayong araw. Yan po muna ang update natin. Maraming salamat po sa panonood nyo ng aming mga video. Sana po huwag kayong magsasawa. Mag-iingat po kayo palagi mga kasinag. God bless po. Bye-bye.